Hello guys, magandang umaga po sa inyo lahat. Ito naman po ang inyong lingkod, si Official Vlog, para po magturo po sa inyo ng kunting idea. At ang topic po natin ngayon ay about po sa kung paano tayo magte-testing ng continuity test at saka po insulation resistance test. Karamihan po sa mga nakikinig ko sa mga electrician sa site, mga technician, pag magkakandak po kami ng insulation resistance, sasabihin niya, magme-meager tayo. No, mali po yan. Ang meager po, yan po yung company o isang uri ng tester o insulation resistance tester, yan po yung meager na tinatawag. Meager po saka fluke. Ang gagamitin po para pagtuturo po sa inyo, isang fluke tester po ha. Magkasama na po rito yung para sa continuity test at saka para sa insulation resistance para ma-familiarize niyo po. Okay po. Ayan po, ituturo ko po sa inyo pag mag-testing po kayo ng continuity test. Ang kukunin niyo po is ito. Ito po dito yung sa red na test rod at dito po yung sa black na test rod naman pag mag-test po kayo ng continuity test. Pag insulation resistance naman po, dito yung sa kulay red, dito nakasaksak at sa kulay, sa test rod po ng red ito, at saka test rod po ng black dito. Ngayon, ito po yung dalawang kable, tuturo po, ayan po, pagdetesting, ito sa red, ito sa red. Tapos ngayon, pagdetesting niya po yan, pipindutin niya po ito, ipipress po yan, para may lalabas na voltahe po dito. Kung ilang mega ohms ang lalabas, kung mega ohms mo ang unit or giga ohms, depende po yan sa unit na nakukuha ng insulation resistance test. Okay po. At isa pa pong trivia, pag magsusukat po kayo ng insulation resistance, titingnan nyo po yung cable rating, kasi yung cable rating po may nakasulat dyan sa, titingnan nyo sa kable, may nakasulat po dyan na 450 to 700 pesos ang cable rating. So pag yun po ang nabasa nyo, isi-select nyo po yung selector sa 500 volts. Yan po yung 500 volts, ayan o. Ito, tuturo ko sa inyo. Ayan, yan po yung 500 volts. Ngayon, pag yun nakita po naman yung kable nyo na may nakasulat na 500 volt pataas o 750 volts pataas, ang gagamitin nyo po selector ay ito na po, itong 1000 volt na to. Okay po, para sure tayo. Okay po, tinuruan ko nyo na po kasi magpaano mag-conduct ng insulation resistance. Pag halimbawa po ipasado yung insulation resistance, may lalabas po dyan ang passing po dito sa kagaya dito sa Qatar, 1 mega ohms pataas, pasado na po yan. 1 mega ohms below, hindi pa ina-accept ng mga inspector. Yan po, kunting trivia lang po paano mag-conduct na ang insulation resistance. Ngayon, pag magkakandak po naman kayo ng continuity, ito nga po sinasabi ko sa inyo, di ba? Siguro naman po sa mga bagong, kahit paano marurong na nila kung alin po yung shorted, open, saka leaky. Okay po, ganoon lang po. Ang tinurok po naman sa inyo, paparoon natin mapamiliarize yung tester na may magkahalong continuity test at saka insulation resistance. Ayan po, tatandaan niyo po ha. Kunting trivia pa po sa mga hindi pa po nakakaalam para sa mga baguhan. Pag tinatawag po na yung voltahe po na tatakbo dyan is 0 to 50 volts, yan po yung extra low voltage. Okay po, tatandaan niyo po yan ha. Hindi yung nakalagay kayo doon, tinatakot kayo doon sa mga transformer pag lalapit kayo, high voltage was out. Mali po yun. Ngayon ito, para po malaman ninyo kung high voltage nga siya o extra low voltage. Ayan po, extra low voltage 0 to 50 volts. Low voltage po is 51 volt to 240 volt. Pag tinatawag po naman na medium voltage is 241 to 600 volt. Okay po. At ang high voltage po yung 601 volt pataas. High voltage na po yan. Okay guys, maraming salamat po guys. Sana po natuto kayo ng kunting trivia na binigay ni Official Vlog. Maraming salamat po sa panonood. Sana po pag-subscribe po para dumami naman po. At pag napindot niyo po yung red color, manotify din ko kayo sa mga bagong i-upload ng inyong lingkod. Okay guys, maraming salamat po. Sana po natuto kayo ng kahit kunti. Bye-bye. Good luck po. See you next video. Thanks, Mabalos.